Bon, what are your core memories with Tita Gwen? My core memories of Tita Gwen is that I went to the SM with her and I surprised her and us playing Minecraft together. What are you thankful for? I'm thankful that she always loved me, cared for me, and took care of me. Could you say your goodbye to her one last time? Bye, Tita Gwen. We all love you. We hope you go to heaven safely with our departed loved ones. Thanks for everything, Tita Gwen. Okay, Matthew, what are your core memories from Tita Gwen? Okay, going to the SM, playing Minecraft with her, going out with her, and surprising her out of the car. What are you thankful for? I'm thankful for that I was able to meet her and I was able to go to the Philippines. Could you say your goodbyes to Tita Gwen, please? Bye-bye, Tita Gwen. I hope you're okay. And I hope you go to heaven and meet our departed loved ones. The fondest memories that I have about Gwen are the moments wherein your sister and I would include you on our dates. In those moments, I could see how happy both of you are. Sabi nila, third wheel ka daw sa relationship namin. Pero para sa akin, hindi. The times that the three of us spent together were one of the moments wherein I was able to show to your sister how much I love her. That I am willing to take you as part of our relationship no matter what. Thank you for that. Thank you for giving me the opportunity to be one of your brothers as well. For the immense love that you have shown to my children, for the care. They will always look back on those memories of those times, and it will give them joy despite your untimely demise. Goodbyes like this would always feel forever, Gwen. But the comfort of knowing that you are in a better place now, away from pain, illness, and sufferings, that will always put smiles in our hearts. May the Lord Almighty, together with the Blessed Virgin Mary, take you with them and bless your soul with undying peace, contentment, and reassurance that you did well in this world. You did great, Gwen. Be proud of yourself. You have served your purpose with flying colors. Please extend that peace to your family, to all of the loved ones who are weeping at the moment. Again, thank you for playing your part in this film called Life. Ako nga pala si Marilyn Llerena, mami ako ni Gwen.
Ito naman ang mga kapatid niya, Kuya John Ray niya at saka si Kuya Raymart niya. Ako ang pinaka-memories ko talaga. Sama siya. Ayun, kasama niya ako sa mga achievements niya sa buhay. Achievements na sasabit ako ng medalya niya. Nakikita ko naman kung paano pagpupursige niya sa pag-aaral niya. Kahit pagod, hirap siya, sige pa rin. Then alam niya, may bibigay siya na achievement sa amin. Ayun ang sasabitan ko siya ng medalya tuwing magtatapos ang klase. Tapos naman, ako'y nagpapasalamat sa kanya sa kunting panahon na magkasama kami sa hirap, ginhawa. Si Gwen ay napakabait na bata. Hindi siya nagbigay talaga sa amin ng problema. Kahit alam ko may karamdaman siya, hindi siya dumadaing. To the point na hindi na niya kaya, doon na siya dadaing sa akin. Napakabait ni Gwen. Siguro, hanggang doon na lang talaga siya. Salamat, Gwen, sa mga memories na binigay sa amin. Paalam na rin, mahirap gawin. Napakahirap. Pero kailangan kayanin namin. Wala ka sa amin. Hindi namin alam kung paano, pero kakayanin namin, anak. Mahal na mahal ka namin. Mahal na mahal. Ikaw ay mananatili sa aming puso magpakailanman. Hindi ka namin makakalimutan. Mahal ka namin, anak. Ako nga pala si John Ray, brother ni Gwen, pangalawa ko sa magkakapatid. Ako kasi kay Gwen, ano siya sweet. Sweet siya na maldita. Ganun ugali nun Minsan utusan mo yon. Magmamaktol yun, pero susunod yon. Yun ang gusto ko sa kanya. Pero ang hindi ko talaga makakalimutan kay Gwen is yung bonding niya sa anak ko. Kasi meron kasing, syempre, hindi naman sa lahat ng oras, pagkakataon, andito lang ako sa anak ko. Syempre, may mga ginagawa din ako. Ngayon, pagka, may ginagawa ko, tatawagin ko yan. Sanay ako, nandyan lang yan sa loob Gwen, si Ride, pakainin mo muna. Be, si Ride, samahan mo muna. Alis muna ako kasi wala kasama sa kwarto. Sige po kuya, ganyan. Lagi yan si Opo kuya, laging si ganun yan. Yun ang hindi ko makalimutan sa kanya. Tsaka, sanay din ako sa anak ko. Laging si yan Tita Gwen, lalaro tayo. Tita Gwen, palot mo akong apple. Nagsi-CR yung anak ko, ayaw magpahugas sa akin yan. Gusto niya, minsan, wala niya, kaya si Tita Gwen niya. Kasi maarte yun Ako, talaga, sa lang, sakit sa akin na nawala na si Gwen. Pero, sabi nga nila, lahat naman may dahilan. Kaya siguro siya umalis na. Para na rin hindi kami mahirapan. Although, naintindihan namin, pero syempre, andun pa rin tayo sa punto na nasasaktan tayo. Kasi hindi naman lahat ng oras malakas tayo. May mga minuto talagang parang bibigay talaga tayo, pero lalaban at lalaban. Tsaka, alam kong ayaw din naman ni Gwen na maging malungkot kami, lalo na
aalis na rin siya. Pero, Gwen, sa totoo lang, salamat sa lahat, lalong-lalo na kay Ryan. Hindi ko alam kung kailan, kung paano, pero lagi kitang kaalalahanin, lagi ka nasa puso namin. Si Ryle, hindi ko pa masyadong si Ryle ngayon, makausap niya kasi siyempre, basta nasasaktan siya. Kasi sanay na kayong dalawa, banding kayong dalawa. Basta ako, hindi ko maipapangako na ngayon, kinabukasan, sa makalwa, sa isang buwan, na magiging okay. Ako, kami, pero lalaman kami. Para sa'yo. Ako nga pala si Raymark, pangatlo sa aming kapatid. Siguro naging core memories namin ni Gwen yun. Number 1 talaga yung sa graduation. Kasi, yun nga, sabi ko sa kanya, "Ay, kapatid ko yan. Ikaw na ka. Kapag alala, wala ka di kuya. Gawin ko yan. Pagtago siya. Inaasahan. Hindi yan si Gwen Number 1 yan, napaka-competitive talaga yun. Dahil sa ML, sabihin niya, tama, nataasan ko na yung rank mo, ganyan. O kaya sa ibang laro, sabihin mo naman, mas mataas na ako sa'yo. Maraming salamat. Pagtulog kami, pag-intindi lagi sa amin. Core memories ko with Gwen is yung nung bata pa siya, toddler pa siya noon, tapos ako teenager. Kapag pinapagalitan ako, nakukulong ako sa kwarto, nag-hunger strike ako. Pero naiinis si Mami sa akin lalo kasi si Gwen nasa labas lang ng pintuan ng kwarto ko, iniintay niya ako lumabas. Parang, in a way, siguro dinadamayan niya ako, kaya ayaw niya, gusto niyang ma-feel ko na may kakampi ako, may kasama ako. Kaya kahit anong kulong ko sa kwarto, hanggat hindi ako lumalabas, andun lang siya sa labas ng pinto, iniintay niya ako lumabas. For memories ko din yung kapag dadating ako sa bahay, lagi ang nakaabang pag alam niyang malapit na akong dumating, nakaabang siya sa labas ng gate kasi alam niya, lagi akong may pasalubong sa kanya. Dadaan muna ako lagi somewhere basta hindi ako uuwi nang walang pasalubong kay Gwen. Kasi alam ko, nag-iintay siya sa akin palagi dun sa may gate. Thank you, Gwen. Thank you kasi mga oras na lagi akong walang kakampi, kahit maliit ka pa, lagi mong pinapapil sa akin na kakampi kita. Thank you kasi alam ko, sobrang mahal na mahal mo ko at sobrang ina-idolize mo ko sa lahat ng bagay to the point na ipupush mo talaga yung sarili mo. Thank you dahil minahal mo rin yung mga anak ko, close ka sa kanila, sobrang caring ka sa kanila, lalo kay Von, halos sabay kayong lumaki. Sobrang thank you kasi pinahiram ka sa amin ni Lord yung void na meron sa amin dahil sa pagkawala mo, hindi yun mawawala. So, walang makakapalit dun sa void na iniwan mo. Pero, we find solace knowing na kasama ka na ni Lord sa kanila inay, nila tatay, Daddy Toto, Tito Ninong. Goodbye. Ang hirap. Parang hindi totoo. Goodbye, Gwen. Sana magpahinga ka na ng maayos. We will always pray for you. At sana bantayan mo sila Mami at Daddy, lalo na
mahirap sa kanila nang wala ka, sa aming lahat, pero lalo na sa kanila. Mahal na mahal na mahal na mahal ka naming lahat. Nasaan ka man, sana baunin mo yung love, yung mga good memories na nagawa nating lahat together. Thank you kasi binigyan mo ko ng kapatid na babae. Ang saya-saya ko nun. Goodbye, Gwen. Till we meet again. I love you so much. It must have been cold there in my shadow to never have sunlight on your face. You were content to let me shine. That's your way. You always walked a step behind. So I was the one with all the glory, while you were the one with all the strength. A beautiful face without a name for so long. A beautiful smile to hide the pain. Did you ever know that you're my hero? And everything I would like to be. I can fly higher than an eagle, 'cause you are the wind beneath my wings.
Sunday mornings were your favorite. I used to meet you down on Woods Creek Road. You did your hair up like you were famous, even though it's only church where we were going. Now, Sunday mornings I just sleep in. It's like I buried my faith with you. I'm screaming at a God I don't know if I believe in, 'cause I don't know what else I can do. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars and 6 feet's never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard for a million different reasons. You took the best of my heart and left the rest in pieces. Digging through old birthday letters, a crumpled 20 still in the box. I don't think that I could ever find a way to spend it, even if it's the last 20 that I've got. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars and 6 feet's never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard for a million different reasons. You took the best of my heart and left the rest in pieces. I'm still holding on. I'm still holding on. I'm still holding, I'm still holding on. I'm still holding on. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. And now you're in the stars and 6 feet's never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard for a million different reasons. You took the best of my heart and left the rest in pieces. Kaya namang makaya na kahit pa na nahihirapan, kahit lungkot dumaraan. Pag natuyo na ang luha, parang nahipan ang iyong kandila. Init ay wala. Hindi ba ang ako mo nung una
sana napunta. Hindi ba pangako mo nung una? Tiwala'y iingatan. Baka naman sa susunod na habang buhay hindi ba pangako mo nung una? Tiwala'y iingatan. Baka naman sa susunod na habang buhay kahit